Nay? Nasaan na naman kaya si nanay? Iniwan na naman ako mag-isa. Kumain na nga muna ako bago maghanap. Ay, wala naman palang pagkain. Aling Pilar, nakita niyo po si nanay? Nay, JC, hindi ka na nasanay. Ayun sa kanto. Nasa umpukan. Aga-aga nakikipagchismisan. Salamat po, Aling Pilar. Pupuntahan ko na lang po. Nako, Rita. Ayan na yung anak mo. Nanunundo na. Aba, bakit niya ako susunduin? Papunta pa lang sa exciting part yung kwento ni Margie tungkol dyan kay Tonyo na may kabit na waitress. Nay, kain na po tayo. O, di kumain ka. Bitbit ko ba ang kaldero? Nay, wala kasing pagkain sa mesa. Oy, Margie, pahiramin mo nga ako ng 5 piso mo dyan. Eto. Hoy, Rita, nakakadami ka na ha? Kahapon, kumuha ka sa akin ng 20 nung tumaya ka sa wedding. Kaninang umaga, 10 nung bumili ka ng yosi. Ay, huwag nang makwenta, Margie. Hayaan mo, pag sumahod si Pedring sa Sabado, iaabot ko. Ay sus, yan din yung sinabi mo sa akin nung 1 linggo ha? Ay, nako, basta. Mabayaran din kita ha. Oh, bumili ka ng pandesal dyan sa bakery. Tipirin mo yung pandesal ha. Gantang halian mo na yan. Opo, Nay. Mano po, Tay? Ikaw talaga, anak ko. Sana hindi mo muna sinalubong si tatay. Tignan mo, ang dumi-dumi ko. Puro alikabok at semento. Nasan nga pala ang nanay mo? Nagbibingo po, Tay. Kumain ka na ba ng hapunan? Hindi pa po. Nako, siya. Sige. Sandali lang anak ha at maghahanda ang tatay ng pagkain. Wala naman pala akong may luluto. Iniwanan ko ang nanay mo ng pambili ng pagkain ha. Hindi man lang bumili ng kahit ano. Di bale. Lalabas na lang muna ako sandali anak ha. Uutang na lang muna ako kay Aling Pilar ng kahit 1 kilong bigas at saka 2 itlog para makakain na tayo. Oy, Pedring! Nakauwi ka na pala. Kanina pa. Saan ka naman ba nanggaling, Rita? Dyan sa tabi-tabi. Shh! Rita, huwag masyadong malakas ang boses mo at baka magising si JC. Mabuti pa, mahiga ka na para mapunasan kita. Mahimasmasan ka man lang kahit onti. JC, papasok na ako ha. Niluto ko na yung agahan ng nanay mo. Maya-maya kumain ka na ha. Kaya mo lang matulog ang nanay mo dahil hating gabi na yung nakauwi. Tay, kaya niyo po ba talagang pumasok? Parang di po nawawala yung ubo niyo eh. Pabalik-balik. Sa panahon lang siguro to anak. Alam mo naman, pabago-bago. Ngayon, napakatindi ng init ng araw. Tapos pagdating ng hapon, biglang uulan. Saka isa pa, kailangan kong pumasok. Alam mo, sa tulad nating mahihirap, pag hindi tayo kumayod, hindi tayo makakakain. Tay, ang aga po ng uwi niyo ngayon ah. Hindi ko kinaya, anak. Oh? Sakit na nalalamunan ko kakaubo.
Eh, nakapos din ako ng hininga. Kaya pinagpahinga muna ako ni Foreman. Oh, Tutulog ko na lang. Pero bukas papasok na ako ulit. Tay? Bakit po may dugo ang bibig nyo? Wala to, anak. Tay, kailangan niyo pong magpatingin sa doktor. Sandali po, hahanapin ko ang nanay. JC. Anak ko. Oy, Rita, ang anak mo! Parating, umahangos! Uy, bakit na naman kaya? Pesteng bata yan, istorbo sa huntahan eh. Nay! Si tatay! Oh, nasa trabaho para may pangtongits ako. Nay! Pinauwi ni Foreman si tatay! Umuubo tapos ngayon, sumusuka ng dugo. Eh baka naman nagasgas lang ang lalamunan kakaubo. O, sige, dalhin mo na sa center ang tatay mo. Kaya mo na yan, JC. Pati ba naman yan, ipapaalam mo pa sa akin? Rita. Saan ka pupunta? Yung totoo, Pedring? Lalayasan na kita. Ha? Ngayon may sakit na ako. Hindi na makakapagtrabaho. Iiwan mo na kami ng anak ko. Eh, natural. Eh, ano pang gagawin ko dito? Alagaan ka. Cancer ang sakit mo, Pedring. Lung cancer. Hindi ka nagagaling. So, para saan pa? Paano na si JC? Rita, sino na mag-aasikaso sa kanya? Eh, kailangan niyang matutong asikasuhin ang sarili niya. Magpasalamat na lang kayong mag-ama. Eh, hindi na ako makikihati sa konsumo dito sa bahay. Bahala na ako sa sarili ko. Nay? Nay, saan kayo pupunta? Maghahanap ng bagong magpapakain sa akin. Ayusin mo yung buhay mo. Oh, Nay, huwag niyo kaming iwan ni tatay. Nay! JC. Oh, JC, nakapangalumbaba ka na naman. Ito ang tinapay. Kainin mo na. Salamat po, Aling Pilar. Naiisip mo na naman ba ang nanay mo, JC? Opo, Aling Pilar. May balita po ba kayo kay nanay? Sabi, nasa kabilang bayan. Sumama daw doon kay Kanor. Yung magweweteng na hiwalay sa asawa. Oh, iiyak ka na naman. Tama na, JC. Tama na. Tay, kain na po tayo habang mainit itong pansit. Oh. Saan galing yan, anak? Sa kinita ko po, tay. Maliban po kay Aling Pilar, nagpapaigib na din po sa akin yung 4 na bahay sa looban. Kayang-kaya ko naman po pagkatapos ng eskwela. Kung hindi lang sana ako nagkasakit. Tay, ayos lang ho. Nakakaraos naman tayo kahit papano. Kain na tayo, tay. Masarap itong pansit habang mainit. O, JC, maglagay ka pa ng mga upuan doon. May bagong dating. Ano
Ano pong gagawin dito sa mga candy, Aling Pilar? Maglagay ka din ng tigko-konti sa mesa. Pagkatapos, tabihan mo ko dito ha. Opo, Aling Pilar. Aling Pilar, nabalitaan po kayo ni nanay na wala na ang tatay. Eh siguro naman, may nakapagsabi. Nasa kabilang bayan lang naman ang nanay mo. Hindi man lang po kaya niya sisilipin ang tatay? Huwag ka nang umasa, JC. Noong halos gumapang sa hirap ang tatay mo dahil sa sakit, hindi sinilip. Ngayon pa kayang patay na. Basta, Aling Pilar, kapag malaki na ako, hahanapin ko ang nanay. Sasabihin ko sa kanya, dapat magkasama kami. Ikaw ang bahala. Aling Pilar! Aling Pilar! Valedictorian po ako! Aba, hindi naman nakapagtataka. Congratulations! Aling Pilar, samahan niyo ako sa graduation ko ha. Kayo ang magsabit ng medalya ko. Aba, syempre naman, JC. Siya nga pala, natutuwa sa'yo si Konsehala. Sulit daw yung scholarship mo buong high school. Pinagbuti ko po talaga. Ayoko pong masayang yung tulong ni Konsehala eh. Nakasulubong ko yung staff noong isang araw. Pumili ka na daw ng kursong gusto mo sa kolehiyo. Pag-aaralin ka. Talaga po? Napakagandang balita po niyan, Aling Pilar. JC! Kumusta na po kayo? Abay, ayos naman. Tignan mo nga. Ibang-iba na ang itsura ngayon. Asensado na. Malayong malayo sa JC na kapitbahay ko dati. Di naman po. Halika, pasok. Oh, upo ka. Gusto mo ba ng maiinom? Wag na po kayong mag-abala. Nagmerienda po ako bago ako pumunta dito at may dala nga po pala ako para sa inyo. Apo, kadami naman nito. Pero salamat, JC. Oh, may sadya ka pa bang iba? Wala po. Naisipan ko lang kayong kamustahin. Pupunta po ako sa kabilang bayan. Susubukan ko pong hanapin si nanay. Ganun ba? Hindi naman sa itinataboy kita, ano? Mabuti pa siguro. Puntahan mo na at nang hindi kagabihin. Sige po, Aling Pilar. O, mag-iingat. Sino? Sino hinahanap mo? Si Rita po. Sinong Rita? Isa lang ang Rita dito. Si Rita Bungangera ba? Ay, bakasyon na nga ho. Nako! Hindi ko alam kung nasaan ngayon. Wala kasing bahayan mula nang iwan nung kinakasama. Kung saan nakatira eh. Kung gusto mo, tumambay-tambay ka muna dyan. Minsan, pakalat-kalat dito sa kali yun eh. Sige ho. Salamat. Nay, bakit wala na ho kayo doon sa inuupahan mo? Binigyan ko kayo ng 6 na buwang pangrenta ha. Nagastos ko kasi yung binigay mo eh. Naitaya ako sa saklaan. Nalat eh. Naubos. Nay, yung mga gamit ho na binili ko para sa inyo. Kompleto ho ng gamit yung nirerentahan nyo ah. Abay, di binenta ko. Saan ko ilalagay? Wala na akong bahay. Nay, ganito na lang. Sumama na lang kayo sa akin sa Makati. May bahay na ako doon. Sa akin na kayo tumira. Ano namang gagawin ko doon?
ikukulong mo ako sa bahay mo. Ay, ayoko nga. Laman ako ng kalsada. Tsaka, mamimiss ko yung mga tropa ko. Bigyan mo na lang ako ng gatong paminsan-minsan. Ayos na yun. Dear Love, masakit kasi hanggang ngayon, pinipili pa din ng nanay ko ang mga kaibigan niya kaysa sa akin. Sa hinaba-haba ng panahong magkahiwalay kami, hindi man lang niya ako na-miss. Hindi man lang niya ako ginustong makasama. Pinilit kong hanapin ang nanay kasi kahit anong mangyari, nanay ko pa din siya. Sabi nga sa Biblia, honor your mother and father. 'Di ba? Hindi naman sinabing honor your parents dahil naging mabuti sila sa'yo. Ang sabi ng Diyos, honor them. Period. Kaya yun ang gagawin ko. Susuportahan ko ang nanay sa abot ng aking makakaya. Pero kasabay noon ay ang pagtanggap ng masakit na katotohanan kailanman, hindi niya ninais na maging parte ako ng buhay niya. Nakakadurog ng puso pero anong magagawa ko kundi pagpatuloy ang ikot ng mundo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!